What's up mga ka-GC? Alam ko marami nag-aabang sa video na to. Pero before we start, lagay ko muna to dito sa sa lalagyanan niya. Wait. Para maayos tayo. Yan. Ayan, I think okay na. Unang-una, hindi ko lang paano magsa-start. To be honest. Kasi hindi ako sanay gumagawa ng ganitong videos. And alam ko marami lang nangungulit. Kaya nag-post ako kanina sa sa Instagram stories na about yan. Ask me anything. Na magtanong na kayo ng gusto niyo tanungin sa akin. And dapat sasagutin ko siya kanina sa Instagram. Pero ayun, nag-hold back ako. Nag-hold back ako kasi naka-feel ako na parang ayoko na rin tuloy. Ayoko na lang sagutin. Pero ayun, lumipas ang oras. Today is kinabukasan na. It's 2 a.m. Around 2 or 3 a.m. as I'm recording this. Hindi ako makatulog. To be honest, hindi ako makatulog and hindi ako makatahimik kasi I'm getting bombarded by these questions even if hindi ako mag-ask me anything. Alam ko for these past few months, sobra through PMs, through DMs, through comments, talagang non-stop. These questions were really non-stop and hindi ako matahimik. And ayoko talaga sagutin. Kasi hindi ako ganong tao. But kung tatanungin mo ako, I'd rather stay quiet. Pero I think it's kailangan siya. Hindi lang sa akin, pati sa mga mahal ko sa buhay, sa mga kaibigan ko, pamilya ko, and para na rin sa inyo, sa ang daming nagtatanong ng mga questions na kailangan sagutin. So, start na tayo. First question, ito at least medyo maayos na tanong. How do you see yourself 10 years from now? 10 years from now, hopefully, syempre, ideally, gusto ko may family and kids na ako. Of course, na-meet mo na yung the one mo. And you have a stable work or business or anything na pagkakakitaan na mabubuhay mo yung pamilya mo. Ayun, ganun lang kasimple. Next is eto, kay Sarah May. Bakit po ang pogi mo? I love you, stay happy. Anyway, nakikita ko yung picture mo na you have may asawa ka or boyfriend ba to, tas may babies, kids. Alam mo baka mamaya magselos to, pero sigurado ka dyan sa message mo, pero okay lang. I mean, to be honest, messages like this, nakaka-boost siya ng moral and nakakatulong siya sa everyday life. Pag may nakakita ako ng mga magagandang comments, messages, DM sa akin, kasi nakaka-lift siya ng spirit na during these tough times na feeling mo yung mundo gumuguho na sa'yo, pero may mga tao pa rin nakaka-appreciate sa'yo, naniniwala sa'yo. And sobrang hindi ko man sinasabi everyday, hindi ko dina-express, pero maraming salamat sa inyo lahat na still to this day nakaka-appreciate. And ayun. Next, kay Roseline, single ka, Papa Gio? Ay, yes, I'm single. Yun.
Ganong sagot. And next, ito, nagsascroll lang ako ng questions. Ngayon pa lang ako nagbabasa, to be honest. Ang daming bago. If papapiliin ka po kung may babalik man na tao sa nakaraan mo, sino at bakit? Alam mo, sa pagkakabasa ng question na to, I could think of 3. There's my lola who passed away last year. Next is my dog Waki, who was my comfort zone, na nandito everyday para i-comfort ako dati. And meron ka ring follow-up question na how much did you miss your father? And reading this question, yun ang unang naisip ko, to be honest. It's my dad, si daddy. Kasi marami kaming mga pangarap and unfinished business na, alam mo yun, nasaan na nagawa or nagagawa pa namin hanggang ngayon, na life was going on an upward curve, upward spiral no. He was there, and magandang future para sa family nung time na yon. And I wish mas nasulit pa namin yung oras, mas napaghandaan, pero biglaan eh. Ayun, move on na tayo dun sa kasi hindi naman dito yung focus yung question and answer natin. Next, what can you say about a suck and blow challenge of cards? Wow. Biglang thank you for this question, kasi nagiging emotional na ako because of nakaka-change ng mood. Hindi ko pa napapanood actually, and gusto mo panoorin ko ngayon. I'll let you see what my reaction is. So ito mga ka-GC, na panood ko na, and actually pakita ko yung highlight, isa sa mga highlights na napanood ko sa Suck and Blow challenge. So ito, and ayan. Ayan. Anyway, actually, to be honest, mga ka-GC, to be honest, Carjack, sobrang ganda ng chemistry nila. Sobrang kahit sino lalaki, babae, kahit sino kikiligin talaga sa kanila. Pag nakikita mo sila magkasama, iba yung spark. And undeniable yun. And individually din sa kanila, si Papa Jack ay syempre, of course, sa bilang isang lalaki, sobrang idol siya. Sobrang taas ang tingin ko sa kanya, and ang lakas talaga ng dating niya. Sometimes you could be like him din, di ba? And kay Kara naman, since I'm a big fan of anime, lalo na ng Pokemon, yun ang unang pagkakilala ko sa kanya. Sobrang naging fan niya ako dahil sa dubbing niya. And sa ludo ko, sobrang galing niya. Multi-talented. Ayun. Okay. Next question. Ito. Sabi ni Mix Carlisle.
Totoo po bang bakla kayo? Just curious though. No offense, man. Alam mo, minsan natatawa na lang ako pag may mga ganitong ano. I mean, not really questions, but mga comment na kung bakla ako, kung bading, or bading yung boyfriend mo, bakla ang boyfriend mo, or mismong direct sa akin. Natatawa na lang ako kasi alam mo yun, hindi kasi ako affected, to be honest, sa mga nagtatanong about it, kung affected din ako about sa mga comments. Hindi ako affected kasi sobrang dali lang sagutin yung tanong na yan, and alam yan ng mga kaibigan ko, family members ko, from when I grew up until now. Siyempre hindi. Siyempre legit tong ano, legit na lalaki ako. From birth, babae talaga ang gusto ko. And kung bakla man ako, mga ka-GC, yun, meron kasi akong mga friends and relatives na who are LGBT. And I saw their struggles growing up. Yung iba in denial, yung iba tinatago kasi hindi tanggap ng either family, relatives, or friends. Tapos, syempre, yung iba nagkakaroon din ng relasyon ng opposite sex na hindi naman nalabag sa loob nila. Sobrang struggle yun. Kasi nakita ko kung gaano kahirap yung pinagdaanan nila, and saludo ako sa kanila. And kung tatanungin nyo kung bakla man ako, hindi ko gugustuhin makasakit ng partner na babae na ang gusto ko pala ay same sex. Nagigets nyo yan? Kasi bakit ko i-deny? I would be proud na bakla ako kung bakla nga ako. Ayun lang. No, hindi ako na-offend. Tatawa lang ako. Anyway, next question. Ano mafe-feel mo if ever malaman mo na nag-cheat sa'yo yung ex mo? This is actually a common question sa lahat. Kayo, ano mafe-feel nyo pa nag-cheat sa'yo yung ex nyo? Di ba? Pero to answer that question, syempre kumbaga parang the feeling really is unexplainable. Pero syempre sobrang masasaktan ka. Alam mo yun, unang-una parang yung tiwala mo sa kanya ay buong buo, binigay mo sa kanya lahat ng yung emosyon mo, naging honest ka, and at the same time may kasabay ka pala. Diba? Masakit yun syempre. Ayun. Next question. Oh, maganda to. Maganda tong question na to kay Grats 082894. Bakit po kayo nag-Tinder kahit may GF ka pa? Alam mo, isa to sa mga false information na kumakalat. Di ko alam kung bakit, to be honest. To tell you a backstory about it, paano nalaman ng mga tao na nagti-Tinder or Bumble ako or dating apps. One time kasi nagsistream ako. I was streaming, and then nag-close apps ako. Tapos, syempre, lumihis doon. Nakita talaga na may apps ako na dating apps. That was 2 months after our breakup. To be honest. Yun, 2 months after our breakup. Nung na discover na I had dating apps. Tapos, unang-una, hindi pa ako nag-Tinder or any other dating app na in a relationship ako. Never in my life na ginawa ko yun or gagawin ko yun. Tapos, bakit ako syempre of course may tanong din kayo. Bakit ako nag-dating apps after our breakup? Unang-una, after our breakup, deactivate ako ng FB. Nung time na yun, syempre, before our breakup, may pinagdadaanan din ako.
talagang I had my own share of depression even before the breakup. And nung finally the breakup happened, hindi ko kinaya. Hindi ko talaga kinaya. And nag-deactivate ako ng Facebook. I think that was for a month na nag-deactivate ako. Tapos after a month, pagbukas ko ng Facebook ko, pag-reactivate ko, daming bombardment ng questions, posts, comments about everything that involves the breakup and the relationship. And sobrang na-overwhelm ako doon. And sobrang hindi kinaya ng emotions ko. Kaya ayun, that was a time na nag-open up din ako sa people close to me. And my friends, yung mga kaibigan ko, in-encourage akong try mo mag-download ng ganito, dating apps. Kasi hindi lang naman yan for dating, lalo na quarantine ngayon. At least you could talk to people na wala nakakaalam ng background mo. Hindi ka tatanungin about sa breakup mo, sa inyo, and more of you can talk about life itself or any other thing na outside of that. And ang masasabi ko, yeah, in a way therapeutic siya. Pero at the same time, it's not the solution. Pero I did. Kung mamimit ko ba yung forever ko dahil dito, I don't know. Actually, wala pa naman ako sa stage na yon. Pero gaya nga ng tanong ni Zyrene, when will you fall in love again in relation to the app? I don't know. Basta ayusin ko muna yung sarili ko. I need to survive this COVID-19 quarantine, etc. And syempre ang hirap naman na mag-move on ka into the next relationship na hindi ka pa emotionally ready. At the same time, situationally ready. At marami pang iba. Ayun. That's the answer. It was not while in a relationship, it was after the relationship. Anyway, next question. How will you handle what if sinisiraan ka ng mahal mo dati? Actually, yun nga. To be honest, in the first place, I don't stalk. Hindi ako nang stalk. Hindi ako simula nung siguro a month or two after the breakup. I don't stalk. Kusa na lang talaga, alam mo yung kahit anong gawin ko, laging may nakakarating sa akin ng mga information na hindi naman talaga totoo. Kaya I'm here right now answering all those questions. And beforehand kasi I handled it by staying quiet, pero wala rin naman nangyayari. Tsaka dami nyo ring tanong, and alam mo yun, gusto ko nang matapos yung mga tanong na yun para makamove on na tayo lahat. Anyway, next question. Oh, may ganito pala. At ang dami. Almost the same question. Iba-iba lang yung pagkaka-structure na sentence nyo, pero hindi ko alam kung bakit may ganito, to be honest. Yan, kaya nga nasabi ko, I don't stop. Ngayon lang sa akin nakarating to. And hindi ko alam bakit may ganito. Pero to tell you honestly, totoo yun. It was real. The relationship was real until the breakup. The breakup was July 2, 2020. Naging kami June 22, 2015. That was a 5-year relationship.
and additional almost 2 weeks, 10 days ganun. So yun, the relationship was, to be honest, up until now, pag magre-reminisce ako, sobrang masaya siya. There were a lot of good times na kaya niya mapagtakpan talaga yung mga bad. And kung babalikan mo talaga yung history of our relationship, sobrang daming happy memories, happy moments. And syempre, normal lang naman sa isang relationship na may bad moments kayo, na may pagtatalo, may indifferences, red flags, pero by the end of the day, we were happy. Makikita nyo naman. I know, nakita nyo yun. Walang halong pamimeke doon sa kung paano yung emosyon namin sa isa't isa, kahit sa vlogs pa. And hindi ko alam kung bakit nagkaroon ng mga ganito na hindi naging kami, pero legit naging kami. Alam ng mga friends namin yan, even people around us, kahit hindi pa namin close, alam nila na legit kami. Next, Lods, naka-move on ka na po ba sa ex mo? And marami na rin naman nagtatanong kung naka-move on ako. To be honest, this is a hard question. When reading this, ang hirap niya sagutin. Kasi unang-una, siguro I can answer this in different ways. Na siguro situationally, move on na ako. Na sanay na ako na wala siya. I'm doing things right now in my life na wala siya. And yung plans mo sa buhay na originally nandyan siya, ngayon syempre iba na. You're on a different path now. Ayun, I think dun sa side na yun, na tanggap mo na wala na kayo. Yun, move on na ako dun. Pero in terms of yung nararamdaman mo para sa tao, syempre hindi ganun kadali yun. Alam ko sa mga nanonood ngayon dito, lahat naman kayo dito nagmahal eh. Sino ba namang hindi naka-experience ng hindi nagmahal, di ba? Kaya yun, hindi siya ganun kadali. Lalo na sa 5 years. It's 5 years. And syempre, isipin mo din, sayang. Pero at the same time, yung pagmahal mo sa kanya unconditionally nung time na yon is, I mean, it's priceless. And siguro as time goes by, din tayo. I mean, the feelings would shift. Kasi hindi naman ako naniniwala na mawawala siya totally. You will still have it, but in a different way. Ayun. Next, itong tanong na to. Alam mo, very, hindi ko akalain na tatanungin niyo to. But, to answer it, siguro we'll just go back from the start. The channel, simula pa lang talaga IG Stories na pangalan niya. And she started it, of course. Kasi nung una, I was hesitant. Nag-hold back ako na kumbaga maging involved agad sa vlogging kasi I had my fair share of insecurities dahil before dumaan ako sa nag-try din ako nung hindi pa talaga sikat ang internet na mag-pursue into a career, into entertainment. And I had my fair share of successes
meron din tayong fair share of failures and shortcomings. Or siguro short-handedness yung magandang term. Ang hirap i-term eh. Pero, ayun, nandun ako sa point na parang this is something new to me and hindi pa ako ready nung nagsimula siya. So, she started it and maganda naman yung simula, to be honest. And ang masasabi ko, she encouraged me to be part of it, to start na with her. And then when we finally started it, dun bumuo yung team talaga namin na naging super strong and sobrang we grew the channel na sobra-sobra. And I'm happy of what we achieved there. And in regards dun sa change name, wala akong ano dun. Walang consent sa akin yun. And bigla na lang ako nawala ng access sa lahat. But alam mo yun, hindi ko na minasama, hindi ko na hinabol. It's her decision. Basta ako, I'm proud of what we accomplished together with those channels. And I will forever, cherish yung how we built it from ground up to a success it was. It was one hell of a ride. And ang sarap sa feeling na of what we achieved during those times. Ayun. Next. Ito na. Actually, ito yung question na I don't know. Ito yung number one question na talagang laging tinatanong sa akin sa messages, sa comments, every time I stream, pati sa YouTube, lahat, everywhere. Ito yung lagi kong nakikitang question. And ayun, napakahirap sagutin, to be honest. So, bakit kami naghiwalay? Bakit kami nag-break? Ano yung reason ng breakup nyo? To be honest, up until this time, hindi ko talaga alam yung I can't answer it. Kasi kahit ako, nung time na yon, nung nangyaring breakup, hindi ko talaga alam kung bakit. Hindi ko na-formulate ko ano talaga yung reason kung bakit siya nakipag-break sa akin. Ayun. For everyone's information, siya po yung nakipag-break. And hindi ko rin masagot talaga kung ano talaga yung pinaka-concrete reason why. But I can give you a brief history ng events na mga nangyari on my side leading up to the breakup. So, unang-una, nakita nyo naman, last year, 2019, was, lalo na yung first 3 quarters of last year, was one of the best years of my life. And kung ibabalik ko siya, sobrang hindi ko ma-explain kung gaano ako saya ng time na yun. Doon talaga yung year na sobrang everything's going up, na yung vlogs namin trending. Tapos before, I had shortcoming sa singing career ko, and I'm finally reliving it. I joined the W Copa 2019. Nag-compete ako sa US, and sobrang saya na experience na yun, na nakapag-state sa uli, and nanalo ako ng medals, gold medal, silver medal. Tapos
I get to be with her. We get to spend time sa US na parang pinapangarap lang namin dati. Tapos, dami ng travels. Actually, may Vietnam pa nga kami nun nung year na yun. And sobrang saya. And we had me TV family. Sobrang saya. Basta everything. And also, on my side naman, yung family business namin, which is construction, talagang nagbo-boom. As in, si daddy was on the peak of his career. And ako yung tipong ready, kumbaga parang sumalo sa responsibility na yun or tumulong sa responsibility na yun in the future. Tapos, alam mo yun, yung pakiramdam mo na parang, yes, parang feeling ko, ramdam mo magiging successful na nandito na yung mga pinapangarap mo paparating na ganun. Tapos pag uwi namin galing States, a month after, matin kami ng wedding. Ako, si Ira, my dad, my sister, and my mom. And wedding ng cousin ko sa mother side. And it was a real happy day, to be honest. And masayang-masaya si daddy. Tapos basta iba-iba yung saya niya nung araw na yun. And after the wedding, bigla na lang tumawag sa akin yung sister ko. Sabi ng sister ko, Kuya, si daddy hinimatay. Hindi siya gumagalaw, mahina yung pulse, ganon. Tapos dali punta ka dito, ganon. Sa ako parang initial reaction, parang syempre hopeful ka na okay lahat. Tapos takbo agad, kasama ko si Ira nun. And dumiretso na lang kami sa Makati Med kasi emergency na siya. Tapos nung nandun na, when I was there, nakikita mo na lang na nire-revive siya and wala ng pulse. Pero but still, sobrang hopeful ka na sana, alam mo yun, mabaliktad. Yung feeling na 2 hours before, nagsasayawan pa kayo sa kasal, and then 2 hours after, pinipirmaan mo na yung death certificate niya. That was one of the most traumatic things that happened in my life. And during that time, yung pakiramdam ko, ako, alam mo yan, tuliro. And all my focus was, I need to step up. Talagang ganun. Focus agad ako. So, sobrang na-appreciate ko Ira was with me during those yung funeral, tough times hanggang ilibing. Sobrang na-appreciate ko yung effort niya nun. And grabe. As in, after that, biglang nag-shift yung focus ko. Naging automatic breadwinner ako. And sasaluhin mo lahat ng responsibilities. Tapos syempre nag-aaral pa yung kapatid ko. Kailangan pagtapusin na mag-aral. And then yun, for the next 6 months after that, talagang focus talaga. Laser focus talaga ako into magtanim ka ng maraming seeds para maani mo in the future. And that's what I did. Iba yung focus. Which I think, in a way, syempre, hindi naging normal yung yung kung paano kami before. Kasi dati, kung all my focus was our relationship, during this time, I tried to fight for our lives. So yun. And
yun nga, dumating ang quarantine, COVID came. First 2 weeks, sobrang okay pa. Tapos, pang tumatagal, na nagsisink in sa akin yung pagkamatay ni Daddy. And then, ayun, nung nagsisink in na yung pagkamatay ni Daddy, parang nakakaramdam na ako ng matinding lungkot. At syempre, ECQ, hindi kayo makalabas. Deep inside, gusto ko rin syempre makasama gusto ko rin makasama yung loved one mo, pero hindi mo magawa kasi unang-una namatayan ka na, and then syempre natitira na lang si Mami. Syempre takot ka, sobrang iba yung takot mo na syempre I'd like to keep my mom, di ba? Kasi siya na lang yung kasama mo. And iba yung naging emotional help ng mom ko sa akin during those times. And grabe, sobrang strong niya. And the quarantine went on. Nag-focus ako sa kasi walang ibang naging choice. Lahat ng plans hindi natuloy or na-halt. And online, you try to explore a lot of stuff. Siyempre, nag-focus ako sa streaming, sa ML. Kasi ML yung i-stream ko nun. Tapos, bandang May 20, meron akong aso na matagal ko ng best friend na si Waki. 10 years old siya, and 11 years old na siya during that time. Nung time ng dad ko, no, after namatay ng dad ko, nandun siya. Naramdaman niya talaga yung yung lungkot ko. And every day, every night, lagi, bago ako matulog at pagkagising ko, nandun siya sa tabi ko. Hindi ako iniwan nun. As in, sobrang consistent niya gabi-gabi na ganun siya sa akin. And sobrang siya yung naging comfort ko. Siya yung naging scapegoat ko sa lungkot ko para lang makatulog sa gabi. And then namatay siya ng May 20. Biglaan na lang siya ng hina, and then kinabukasan, then wala na siya agad. Hindi ko alam kung naiintindihan nyo lahat to, pero I think yung mga may pets dyan, naiintindihan nyo yung paano mawala ng isang pet na emotional support mo. And that was for 11 years na best friend ko yun, nawala. And then I went into a deeper depression. Sobra. As in, that time I was already asking for emotional support from her. Pero syempre hindi niya magawa kasi hindi naman kami nagkakasama, hindi kami nakikita because of the restrictions during that time. And habang tumatagal, nagiging cold siya. Sobrang timing nung time na yon na after mangyari yon, bigla na lang parang may nagbago. Doon ko na napapansin na yung sobrang nalulungkot na ako sobrang nalulugmok na ako with depression. Siyempre, saan ka tatakbo, di ba? Sa best emotional support mo, which is your partner. Pero hindi ko na, alam mo yun, hindi ko rin maintindihan kung bakit naging cold. And then nag-celebrate pa kami ang anniversary namin, but it's not a special celebration, pero at least we did. Tapos syempre naging consistent yung pagiging cold niya up until nung June 31, I think yun, o June 30,
na I was seeking for emotional help sa kanya kasi sobrang nung time na yun I was breaking down na parang gusto ko nang nakakaramdam ako na gusto ko na mawala. Yun yung nafe-feel ko nung time na yun. Gusto ko na mawala. Hindi ko na kaya, ganun. Tapos, dinivert niya. Sinabi niya, nandiyan naman yung mami mo eh. Tapos, parang, syempre siya yung inahanap ko na emotional support pero na nilipat na lang siya sa mom ko, which that time trinay ko na lang intindihan na na syempre wala nga talaga, hindi kami makapagkita consistently. And a few days after yun, I confronted her about her coldness, and doon nag-start yung argument namin. Tagal namin hindi nag-away. That was our only fight. And it ended into her breaking up with me. And kung tatanungin niyo yung reason, hindi ko rin alam during that time. And kung ipipinpoint ko yung argument namin nun, napaka normal para sa isang relationship yung ganong away. Yun lang yung magandang term ko. And sa mga nagtatanong talaga kung ano yung pinaka-reason ng breakup namin, I think siya lang talaga yung makakasagot nun. Kung sasabihin niya. Ayun lang. Anyway, pasensya na sobrang haba. I had to let that out. This is the last question na sasagutin ko for this video. What is the main reason for not going after her after the breakup? So, ibig sabihin, bakit hindi ako sumuyo, nanuyo? Di ba? Ganito yun, di ba? Unang-una, after the breakup, di ba nakwento ko kanina, I was already undergoing the depression even before the breakup. Ngayon, nung nangyari yung breakup, hindi ko talaga kinaya. Talagang social media detox talaga ako. Tinanggal ko talaga lahat ng social media ko. Dine-activate ko. Nagkulong lang ako sa bahay. Sa kwarto actually. Tapos all I did was siguro mag-isip ng kung ano-ano. Like halo-halong thoughts. And pag may gana, maglalaro ng games para lang maibsan yung iniisip. Tapos hindi rin ako naka-stream nung time na yun kasi hindi kaya ng nararamdaman ko during that time. And then pero in regards dun sa suyo, I did try to reach out pero not in a way siguro na gugustuhin ng side niya or think. Pero ayun, nag-effort yung friend ko, isa sa mga friends ko, na to message her about kung pwede kami magkaayos, ganun. And ang unang sagot niya was we just needed some space, kailangan lang magpalamig. And bumalik sa akin yung friend ko, concerned friend ko, sabi niya sa akin na okay, kailangan lang magpalamig, so ikaw mag-heal ka muna sa anong pinagdadaanan mo. So yun, pinanghawakan ko yun nung time na yun. Siyempre, umasa ka na eventually baka maayos, diba? But after just a few days, nakarating sa akin kasi naka-deactivate pa ako nung time na yun, na publicize na pala yung breakup. And that time naging tuliro ako, hindi ko alam bakit biglang a few days before space, tapos palamig lang, and then break, na pala, confirmed na in public. And kinausap siya uli ng friend ko. This time iba na yung sagot. Red flags
marami na daw red flags sa akin, issues about sa akin, and ayun, by the end of the day, in a relationship, it takes two to tango. Siyempre, kailangan pareho kayong masaya with each other. Hindi pwedeng isa lang. And siguro, hindi na siya masaya sa akin. And at this time, siguro kailangan ko rin talaga magpaubaya kung saan talaga siya masaya. I think she's happy now sa mga nababalitaan ko, kasi I don't stalk anymore. Sa mga nababalitaan ko, masaya siya. And by the end of the day, with unconditional love to her, basta kung saan siya masaya, kung saan yung path na pinaka magiging masaya siya, you would support that, diba? And yun, that's the end of the question and answer. I know napakahaba nito. Hindi ko na alam kung gaano kahaba yung inabot. Pero maraming salamat kung umabot ka sa point na to. I mean, hindi ko naman talaga in the first place gustong mag-record ng video ng ganito, pero I think it's needed. It's not just for me, but for my family, friends, and for you guys. Maraming salamat. Hopefully, after this, back na tayo sa good vibes. Kasi, I know, eventually, we will move on from this. And more positive vibes in the future. Maraming salamat. Hope to see you again sa mga susunod kong vlog na masaya, for sure. Kasi ayoko nang ganito lagi, yung tipong talking about drama and issues. I hope this is the last. And yun, peace tayo lahat. Sana okay kayo lahat. Bye bye.